Here are the 15 facts you may not know about the Philippines under the Spanish rule and the American liberation. Spain ruled the Philippines 377 years beginning in 1521, when Ferdinand Magellan arrived in the Philippines, and ending in 1898 by the defeat of Spain in the Spanish-American War. In 1898, following Spain's defeat, the US purchased the Philippines, Guam, and Puerto Rico at the signing of the Treaty of Paris for $20 million, equivalent to $600 billion when adjusted for inflation in 2019. In 377 years of Spanish rule, the Filipinos were left uneducated, with no system of education in place and Spanish as the dominant language. Starting in 1898, 600 American soldiers carried by the ship USS Thomas became the first American teachers in the Philippines, and they became known as the Thomasites. Education became freely available to all Filipinos under the American colonial government system. English and Tagalog were established as the dominant language for the Philippines. On June 18, 1908, the American colonial government established the University of the Philippines, UP, to provide higher learning for all eligible students, regardless of age, sex, nationality, religious belief, and political affiliation. Volunteer American soldiers became the first teachers of the Filipinos. The American soldiers stopped teaching only when a group of teachers from the US came. They came aboard the ship Sheridan. In August 1901, 600 teachers called Thomasites arrived. Philippine Normal University was founded on September 1, 1981, through Act No. 74 of the Philippine Commission as the first institution of higher learning during the American period. Students who excelled academically were sent to the US to continue their studies and become experts on their fields. They are called pensionados under the Pensionado Act. Every child from age 7 was required to register in schools located in their own town or province. The students were given free school materials. There were 3 levels of education during the American period: elementary, secondary or high school, and college level. Tarlac National High School, formerly Tarlac High School, is a public secondary school in Tarlac City, Philippines, established on September 2, 1902 by American Thomasites. Act No. 372 required all provinces to maintain a provincial high school. In 1901, Philippine Normal School was founded to train teachers. Education is free for all. Emphasize the 3 R's: reading, writing, and arithmetic. The focus of the education during the American period is train Filipinos on the democratic way of life, citizenship, moral character, and fundamentals of vocational education. Nang dumating ang mga Amerikano sa Pilipinas noong 1898 at 1899, dahil sa digmaan nila ng pananakop sa mga Pilipino, mga sundalo ang una nilang pinadala upang ipatupad ang kanilang benevolent assimilation, mabuting pananakop. Dahil tungkulin o burden daw nilang mga puti ang gawin at mga Kristiyano ang kanilang mga little brown brothers, tayong mga Pilipino. Ngunit, ang Malolos Constitution ng unang republika natin ay nagbibigay daan na sa libre at sapilitang edukasyong pang-elementarya. Pero ang unang Amerikanong eskwelahan ay naitatag na sa isla ng Corregidor, ilang araw lamang matapos ang tagumpay ni Dewey sa Manila Bay. Itinatag ng Katolikong chaplain ng unang California Volunteer Regiment na si Padre William McKinnon ang 7 pang paaralan sa Maynila. Kahit nakikipagbakbakan sa kanilang ating mga bayani, ninais na nilang isulong ang kanilang konsepto ng edukasyon sa mga Pilipino. Ang mga sundalo ay ibinaba ang kanilang armas at hinawakan para turuan ang 4,000 mga estudyante sa 39 na paaralan sa diwa ng atas ni Pangulong William McKinley to fit the people for duties of citizenship. Matapos nito, dumating ang tunay na unang bapor na dumating sa Pilipinas na may 48 mga gurong Amerikano, ang SS Sheridan, noong July 1901. 113 years ago, August 21, 1901, dumating ang pinakamalaking grupo ng mga gurong Amerikano na dumating sa Pilipinas. 540 na mga guro sakay ng SS Thomas sa Pier 12 ng Maynila. Kaya naman, ang mga pioneer na mga gurong Amerikano sa Pilipinas ay tinawag mga Thomasites.
Bagamat madaling sabihin na mga instrumento ng hegemoniko o mapanaklaw na imperialismo ng Estados Unidos ng Amerika ang mga gurong ito, sa pananaw ng bawat gurong ito, sakripisyo ang kanilang ginagawa para sa kapwa. Iiwan ang kanilang mga anak at pamilya upang tumungo sa isang mainit at malayong bayan upang turuan ang mga anak ng iba. Ang iba rin marahil ay nahalina ng lure of travel at spirit of adventure. Ang mga gurong ito ay kumalat sa iba't ibang lalawigan ng bansa. Isa na rito si Mr. Frank White na siyang nagtatag ng pinakaunang pambansang mataas na paaralan sa Pilipinas. Kulang sa pera at nadidelay din ang sahod ng mga guro. Pero upang magpatuloy lamang ang mga paaralan, nagpautang ang mga may tindahan sa mga guro at ang mga tanggapan ng pamahalaan ay minsan ginawang mga classroom. Gayun din, itinuring na pantay ng mga guro ang mga mayayaman at mahirap sa klase at hinayaang umusbong ang kalayaan sa pananalita. Hindi naglaon. Sa pangailangan ng mas maraming gurong Pilipino, binuksan ang paaralang normal noong September 1, 1901. Nagdala ng mga pensyonado sa Amerika at ipinakilala ang Edukasyong Pangkatawan o PE. Bagamat kailangan magpasalamat sa Amerika sa panlahatang edukasyon, kailangan na sa pagtuturo sa Ingles at sa A is for Apple. Kahit wala naman tumutubong apple sa Pilipinas, nabuo sa atin ang mito na ang Amerika ang daluyan ng ginhawa. Kaya naging kolonyal ang isipan natin at nagdepende tayo ng lubos sa kanila.